bigyan kita ng libreng dilaw na bibe. Karamihan sa presyo ng mga sapatos na nandito nasa less than 900. Yan yung nag-sign kay Austin. 200 na lang yan. Siguro 200 to 300 pesos na lang po ang karamihan sa mga pamba. Nasa 400 na lang po yan. Linis-linis pa. Yun, closed na. Pero dito tayo papasok pa rin para mag-announce na ating 30% off Thursdays. Kasi alam niyo na every Thursday dapat magbibigay kami ng mga sulit deals. So ito ngayon, buying guide, tutulungan ko kayo kung ano yung mga magagandang makuha nyo na naka 30% off pa rin sa tindahan namin. Karamihan sa presyo ng mga sapatos na nandito nasa less than 900 na lang po. Less than 1,000. Kasi yung mga sapatos na medyo mahal pa, halimbawa ito basketball shoes 361 na napakaganda ng kondisyon, 1.4 po kami dyan. So ito nasa 900 na lang yan, sulit na sulit. 900 din to. Hindi, ito nasa 800 na lang ata to kasi 1.1 siya, diba? Kung 30% off, bilangin nyo na lang. Mga basketball shoes, dito kayo titingin. Ito, pag ito 30% off, nasa 700, 600 na lang po. Itong 1.2 siguro nasa 700 or 800 na lang po yan. Pero pag itong mga, ito 1.3 nasa 900. Ito 1.4 nasa 900 pa rin. Tapos yung mga nagtitipid po talaga na gusto lang may maisuot pag naglalaro ng basketball, dito po kayo tumingin sa ating mga fashion brands. Hindi po sila branded. Yan, 650 na lang. Kung 30% off, nasa 400 pesos na lang po yan. Yan, ginagaya nila si Jordan 13. So ito, 400 na lang yan. Pwede nyo nang isuot panlaro. Kahit pa paano, magagamit, usable, diba? Regular to. So ito yung brand ni ni Austin Reeves ng Lakers. Yan yung nag-sign kay Austin Reeves. So ito, lihitin mong regular po yan So 99 po ito, nasa siguro 600 something o 700 almost. So ito may size 9.5 dito, 1.2 leaning. Makakamura na kayo kasi naka 30% off na siya. Nandito pa rin yung GT Cut, hindi pa siya nabili. Siguro ayaw nila kasi may parang tas-tas dito sa unahan, pero usable to kasi yung ilalim niya walang problema, buo, walang heel drag, walang toe drag. Sa mga pambabae naman, napakarami ng magaganda ang kondisyon. Kaya kung makukuha nyo siya ng 30% off, like halimbawa itong Puma na to, kung 750 nasa 400 or almost 500 na lang yan. Yan, karamihan kasi sa mga pambabae namin, hindi na naman po yan lumalampas ng 1,000. Kaya kung naka 30% off pa, malaki yung mababawas niya sa kung magkano yung ibabayad nyo. Kahit po dito sa mga pambata natin, 30% off rin po yan. Around siguro 200 to 300 pesos na lang po ang karamihan sa mga pambata na makikita nyo dito kapag naka 30% off. Noong mga nakarang araw, may naghahanap ng mga soccer shoes. Ito. So pinagtabi-tabi ko na po yung mga soccer shoes dyan. Karamihan po dyan, pambabae at pambata lang. Medyo maliliit. Ito, Mercurial X. Pambata po yan, soccer shoes. So magkano yan? Kung 450 to, magkano? 300 plus na lang siguro. Para yung mga Vans Converse natin, meron pa rin pang DE nandyan kahit papano. Ito, yung black na Converse na may tag pa, 750. So ito, nasa 400 na lang po yan. Converse, ganda ng condition din So ito po, mga Converse Vans, pagpilihan nyo na lang. Lahat po yan naka 30% off. Ito naman mga running shoes natin. Ito, ganda-ganda ng kondisyon nito. Adidas. Linis-linis pa. 950 kami dyan. Medyo pricey kasi napakaganda ng kondisyon 950 magiging 600 plus na lang or almost 700 siguro sa 30% off. Kasi ito, yung mga basketball shoes natin, pilian nyo na lang. Ang iba po kasi dyan may heel drag, toe drag na. And nag-a-adjust naman syempre yung pricing accordingly. Depende sa kondisyon, di ba? Kaya ayan, may mga sapatos dyan na nasa 600 lang, 700, 800. So itong rackets na natin, Anta, 750 yan. So nasa 400 na lang po yan. Nagbibigay lang ako ng idea kung ano or magkano yung mga pricing ng mga sapatos na nandito. So ang dapat nyong gawin, pwede kayong pumunta kung malapit kayo sa Naga City. Pwede din kayong mag-PM kung wala po kayo dito sa aming lugar. Magme-message at magre-reply po kami ng kailangan yung size, design at kulay. Mga BBN, yung mga sikat na nilalagay sa mga ulo ngayon ng mga kabataan. So yun yung unang buyer natin sa 30% off sale, bibigyan kita ng libreng bibe, dilaw na bibe. Lagay mo sa ulo mo, kung ayaw mo bigay mo sa pamangkin, nanay or kapatid mong babae, diba? First buyer, may pribilehiyo ka na magsuot ng mahiwagang bibe.
So yan lang po, magla-live din po kami pag 6 PM ng gabi para makahabol at makamain din po kayo ng mga gusto nyong sapatos. Mag-request lang po kayo. Hanggang dito na lang, salamat sa panonood. Sabado, new arrivals na naman tayo, huwag kalimutan.